Talo na ako. Hi, sexy! Bossing, may hinahanap akong telepono. Yes, sir. Kaya lang, yung telepono yung hinahanap ko, Yes, sir. dapat mura lang. Ano bang mura na telepono na hindi naman ako gamer? Ano, sir? Hindi, Xiaomi talaga hinahanap kasi Xiaomi telepono ko eh. Anong... Sir, pan kayo ni Qualcomm, sir? Yes. Snapdragon. Oh, yun, sir. Sa Snapdragon, sir. Sa Yung mumurahin lang, ayoko nung mahal. Mid to low. Si Note 10 Pro talaga, sir. Sa price ko lang, nasa mid-range lang din talaga. Teka lang, anong pangalan mo? JR po. JR, ikaw? JP, sir. Ba? JJ. Pwede ako magpadang sa'yo kay Joop. Ako Joop. Okay. Joop mo to eh. Ito, sir. Then, sir. Anong kulay? Orange? Gray. Yung gray niya, sir, parang black na din. Puti gusto ko eh. Wala bang puti yan? Parang puti, sir. Ito. Kanina basta lang, sir. Blue, bronze, tsaka gray. Blue. Blue, wala tayo. Yan lang, nag-iisa. Bakit isa lang? Wala tayong stock ng mga blue na, sir. Na color. Na yun lang po ang dumating. Teka lang. Sige, bigay mo ako ng specs niyan. Dali. Ito, sir, Snapdragon 7 trillion ito, sir. Tapos 120 Hz na. Yung camera mo, 108 megapixel na sa price na 14,490 lang. Ilang camera sa likod? Ano na po, quad-cam na po ito, sir. Quadcam. Note 8 ko, ilan? Tatlo. Opo. Tapos 8 GB ng 128 siya, sir. 8, 120. Walang 8, 256 yan. Tayo daw, sir. Pero 8 ang RAM. Aba, pang gamer. Yes po. Pero Snapdragon ka pa, sir. ako ang games ko, Game & Watch lang. 1980s yung Game & Watch. Alam ko hindi nyo alam yung mga bata pa kayo. Sa 128, siguro matagal na rin siya mapuno. Tapos, anong SIM tray niya? Dalawang SIM card? Opo, dalawa na po. Tapos pwede lagyan ng memory or? Bytas na po. Sa isang SIM slot po, 3 card slot na po yung pwede po. Okay. Parang Note 8. Yes po, opo. So, eto na bottom line. Yes po. Kailan nilabas yan? Last year? Ito pong mga... Last year? Last year, mid-year po. Mga July po. 2021 o 2020? Tama. Magkano yan nung lumabas? Ito, sir, dalawang variant ito, sir. Merong 6GB RAM 128, merong 8GB RAM 128. Yung 6GB RAM niya is 12,990. Noon? Opo. Yan. Ito, 13 for... 8 gigabyte. Ngayon, 14,490 na siya, sir. kasi Ano naman siya, no? phase out na. Yes po, face off. Kasi Note 11 na ang lalabas. Pero, MediaTek. Yes po, MediaTek lang. Yung mga fanboy ng Opo, na... yung Snapdragon. Snapdragon, oo. Sa tingin mo matutuwa sila sa MediaTek? Hindi downgrade nila MediaTek, di ba? Pero ngayon may nagsabi, mas baliktad na raw, ang MediaTek na raw ang angat ngayon. Kasi MediaTek lang, sir, Hindi po. Opo. Si MediaTek po, dahil ano lang siya eh, IPS lang kasi siya, sir, hindi siya compatible pag... Ano ang LCD niyan? Ito, sir, Amoled na po. Amoled 6.7. Oh! Di nga. Yes po, so worth 14,490. Eto na, huling tanong. Magkano ngayon yan? Ito, sir, si Note 10 Pro 8GB RAM is 14,490 na lang. Ngayon? Yes po. Akala ko ba 13,000 oh? Yan po yung price na nakaraan po. Yes, hi. Good day mga ka-Joop. Meron lang tayong bagong bagong portion dito sa ating Joop Moto. Ano muna tayo? Gadget review. I bought it February 2, 2022. Lazada sale 22222. Yeah, I got it for a very good price. It's the new, not so new, last year's POCO F3. Binuksan ko na yung plastic, nilagyan ko na ng SIM card. Ito siya, black and yellow box. POCO. In Spanish means small or little. Take it as it resonates. Then, ito yung included accessories, mga pin, tapos mga brochures, tsaka may mga stickers, whatever, yung manual, tsaka meron siyang
Hindi ko alam kung ano to, mamaya buksan ko to. Tapos meron siyang clear case jelly. Kabit na natin para maganda. Jelly clear case kasi yung phone niya naka-extrude o naka-extend. Talagyan mo natin mga yan. So here's the phone. Nag-update na siya kasi marami siyang apps na kailangan i-update. Ang kinuha ko ay Arctic Blue ba to or whatever. Hindi pala, Arctic White pala yung isa. Walang available. So I got the deep blue or sky blue, whatever. Hindi ko alam yung term eh. Ayun siya. 6.7 inches. Kumpara natin sa aking Redmi Note 8 na ayan siya. Nipis. Mas manipis tong POCO. Makapal yung Redmi Note 8. Camera. Ayan na. Res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. Amoled. Mamaya, basahin ko yung specs. Basahin ko na yung specs right now. POCO F3. I found this on the web. Hang on. POCO F3 is a mid-range smartphone with flagship specs. It features a 6.67 Full HD AMOLED display with a 120 Hz screen refresh rate. 48 megapixel plus 8 megapixel plus 5 megapixel triple rear cameras and a single 20 megapixel punch hole selfie camera. Ayan. Bali borderless siya. Ayan. Yung may konting ano lang sa ilalim. Kumpara dito, mas maliit, makapal. Tapos, it runs on a Qualcomm Snapdragon 870 chipset with a 3.2 GHz octa-core CPU. I got the 8 GB RAM with the 256 ROM. So 8 GB RAM RAM and 256 ROM ROM. Liquid cooled technology for heat dissipation and Android 12 na siya based MUI software. Added Android 11 based MIUI 12 software. Also a single side mounted fingerprint scanner. Ito, 5G connectivity, NFC, IR blaster, high resolution audio with Dolby Atmos, and up to 256 GB of internal storage. Ito na nga. Ang battery is 4520 milliamp. Powers the device, and it supports a 33 watt fast charging technology. Official price of the POCO F3 in the Philippines is $17,990 for the 6 GB RAM, 125 GB storage, and $20,990 for the 8 GB RAM, 256 storage. But I got it at a discounted price. So yun lang, quick unboxing. Spread nothing but love. One God, one G, forever and ever.